nagpapasalamat sa mahal poong may kapal natin dahil kung wala si Lord, wala naman tayo dito sa mundong ibabaw. Siya naman ang nagbibigay sa atin ng pangangailangan natin sa araw-araw. Ay, hindi ko na po kayo kasi yung lutuan ko dyan, minsan nagluluko yung lutuan ko. Hindi, okay lang kami. Kumain na kami. Pasensya na po. Ito yung mga taong dapat talagang tulungan. Kita mo, nahihiya pa silang, wala silang maialok sa atin. So, okay lang naman yun. Pasensya na po. Salamat unang-una sa lahat. Salamat sa God natin at kahit papaano pinoprovide tayo lahat ng pangangailangan. Salamat po dito sa kanila, mababait sila sa akin. Talagang sila yung sinugo ng Diyos para mabigyan kami ng magandang buhay na kahit papaano makaraos kami sa araw-araw. Yan, magandang araw po muli sa ating lahat, mga masugid naming taga-subaybay. Yan, ang video po natin ngayon ay babalikan ulit natin sila Ate Maricel. So kahapon galing po kami dito. So hindi kayo masyadong nakapag-usap kasi pag pauwi namin, siya naman yung pagdating niya, gutom na po kami. Nakasalubong na lang siya namin dito sa may malapit. Kaya hindi kayo masyadong nakapag-usap. Kaya ito, babalikan namin para ibigay sa kanya yung tulong. Yan, galing po kay Ma'am Yvonne Jameson. So kasama natin yung mga Team Urago, no? Ayan, si DJ TV, Bicolanos Vlog, si The Prospect, tsaka si Pai Putol, tsaka si Tingka Bisuti Official. Ayan. Mapapasabak naman kami sa malayo-layong lagaran, pero okay lang yan. Yung isa sa mga sadya namin doon sa lugar ni Ate Maricel, yan, gugupitan na namin yung mga bata doon kasi mahaba na yung buhok. Natural lang mapagod. Pwede naman magpahinga. Iyo. Daming saging. Anong balita sa radyo at TV? Ito ba, Maricel? Magandang aga po.
Ay, aga. Hapon na pala. Muray na ugto. Naglilinis kasi kami doon, yung tataniman. Ay, naglilinis. Naglilinis na kami kuya, iaano na namin yan, bukas ano na yan, tapos na. Wow! Oo, ipaplat namin yan, para ano, yan maplat. Yung pitsaya na eh. Oo, para sa pechay, sa ukra. Oo. Yan ang tinatrabaho namin maghapon-an. Maghapon yan ngayon. Tinabas niyo na yung ano eh. Maghapon yan ngayon, aanuhin namin ito. Lilinisin namin abot doon. Yan. So, kahapon nga po, pumunta kami dito, nagdala kami ng mga seeds, yung Good afternoon pitsay. po. Hello. Mahiyaan niya, sir. Kaya mahihain to eh, nakausap namin kahapon, mahihain talaga. Mahiyain yan, sir. Bihira yan, umimik. Kumain na kayo? Tapos na po, kayo po. Anong ulam niyo? Yung pansit po. Pansit? Oo. Para di siya. Lulutuan ko sana kayong saging eh. Hindi. Kahit ako. Kahit kayo lang dalawa, bira Oo, sir. Para promise eh. Ganyan talaga yan. Gusto niya yung nag-iisa lang siya, wala siyang ano, ano siya. Hindi, mahirap yung ganyan, baka mamaya kung ano Hindi na lang naman. iniisip Sanay niya. siyang ganyan. Ganyan talaga siya. Ganyan talaga ang ano niya. May mabait naman. Malagam dyan, sir. Digdi ka, sir. Oh. Ay, ano, nagpapauran kaya? Nagpapauran. Ay, itatay mo dito ate, yung pitsay. Oho. Saan yung sili? Diyan na ho. Saan yung sitaw? Pagkakasay mo lang yan dito. Oho. Lahat ho yan. Lilinisin ho namin hanggang maghapon kami. Oo, para may pagkakitaan kayo. Malay mo maganda yung ano. Bukas na kami magtatanim. Pasingawin muna namin yan lupa. Ganyan ang pagtatanim namin dito. Tapos abono na ang ano yan. Abonohan, i-sprayhan. Ano, kumakain ng ano? Lupa? Ano yan? Yung ano, yata yan ng ano. Maayos naman kayo, sir, nakaano kahapon. Ha? Maayos naman kayo nakauwi. Maayos naman. Tatanungin ulit kita. Ano yung pwedeng negosyong ano yung negosyo Ang na pwede bala ko, mong sir, gawin? ano, sir, kung papalarin ako, mag-aalaga ako ng mga hayop. Bibili ako ng mga, maaalagaan ko na, sir, na hayop. Gusto mo nang mag-alaga ng hayop? Gusto ko mag-alaga ng Anong mga hayop ang gusto mong Meron na ako, alagaan? sir, na aanuhan yan. Yan, mga pato, manok, mga, Bibili ka? bibili, sir. Bibili, sir. Baboy? Oo, pwede. Gusto mo ba ng baboy dito? Binabala ko yan talaga. ang mahal ng baboy dito? Wala akong ganun, sir. Wala kami, Ang 4-5 isang ano? Yung 3-5, sir. Mahalon. 4-5. Oo, 4-5 na. hamakan mo. Kita mo naman. Yung kayo. ano, yung pato tsaka yung mga itik, pwede okay yan, lang sir. kahit hindi mo yan anuhin. Oh, pakainin. yan lang naman pa. Tuka lang ng tukayan dyan, no? lang yan. Minsan nahihilo yung alaga namin dito. Nahilo. Kasi ano nila. Ba't nahilo ba ka? Nalalason? Minsan hindi namin alam kung umaalis kami eh. Alam mo naman yung ano, may paa, di ba? Oo. Eh, kung saan-saan lang ano yan dyan. Kaya mahirap din. Alam mo, sir, nag-alaga ako dito. Mga anom na pato, sir, nagkahirilo, sir. Sayang. Sayang yung ano ko ganyan. Kung bibigyan kita ng pambili ng ano, ng pato o kaya ano ba, manok. Oo, sir. Pwede. May order na nga ako niyan, kundi wala akong ganon. Nag-ano na sana ako. Pera na lang yung kulang. Cash nga ang kailangan nila. Para mapadami ko, ganyan o. Ayan o. Yan dito, alaga yan. O. Ganyan. Dito dapat may ano kayo, may Ayun, itong sir. kasadol. Ayun nga, sir. O. Ayun ko pala. Kasadol. Sorry man. Wala kaming gamit, sir. Iyan, hiniraman namin, sir. Sa totoo lang. Wala kaming mga pambiling gamit. Iyan lang, hiniraman lang namin yan. Grabing pagtios, mi. Wala kaming ano dito. Minsan lang kami mausapan dito kung kailan lang, saka lang kami kakain. Pwede ba yun? Kahit sulok ng buhay ka, kailangan mo kumain, may hawa ka na buhay. Oo. Paano ka makakatulong kung mahina ka na? Kung saan Kaya saan ka kukuha ng pambili mo ng feeds? Yan. Araw-araw kakain yan. Sir, hahanapin namin yan. Sisikapin namin yan. Pagtsatsagaan namin na makuha yan. Walang problema sa amin kasi dito masisipag kami. Oo. Oo, sanay kami dito sa bukid. Parang ang saya-saya ng ganito kahit yung ano, ganito lang, simpleng pamumuhay ano. Kaya nga. Tapos may tumutulong. Ganoon naman yung buhay talaga, dapat maging simple ka lang. Tapos kunting sacrifice. Maganda talaga yung nakakatulong ka sa kapwa. Magian sa pakiramdam ano. Siyempre. Di ba?
kami kahit malayo, pinupunta namin, makatulong lang. Kasi iba yung pakiramdam na Talaga, nakakatulong ka sa kapwa mo. Iba yung Saka saya. mas marami kayong Tapos blessing na tapos yung tinutulungan namin, nagsusumikap din. Mas lalo kaming Oo, nagpupursige ganyan kami dito, sir. matulungan Masipag sila. kami. Basta trabaho, yaong kami dyan, sir. Nandyan kami. Basta trabaho. Walang inaayawan kami, basta marangal. Tama. Oo. Kasi diyan kami nabubuhay, diyan lang kami nagtsatsaga, diyan kami kumukuha ng pangkain namin. Hanggang sa pang-araw-araw na makakaraos lang kami. Sapat na sa amin yun. Kumain kami 3 beses sa isang araw. Sana walang utak tulad dito. Oo, talaga totoo man. Nakikita tayo ni Lord. Yung isip ganito. Ako, sir, sa totoo, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Pero, pag ihampang mo ako sa mga professional na tao, nakakaano ako sa kanila. Nakakasabay ako sa kanila. Oo, totoo yan. Ito talagang ramdam na ramdam mo yung sinasabi niya galing sa puso niya. Sincere na sincere sa mga sinasabi niya. Walang halong kaanuhan. Hindi ako, sir, plastic na tao. Saka ayoko ng ganyan kasi mahirap. Pag nakagawa tayo ng di ba, sinisingil tayo ng Diyos. Hindi man tayo makaano, tao ang huhusga sa atin, di ba? Kaya nga. Kahit tayo ganito lang, dapat simple lang ang buhay na dapat na para sa atin. Kasi yun ang binigay ng Panginoon natin eh. Oh, ngayon, ang gagawin namin ngayon ay anong gusto mong bibili ka ng mga pato ng ng manok. Bibili ako, sir. Bibili ako. Bibili ako. Kung may ganun nga, wala nga eh. Pero okay lang ba na tayo sa medyo hindi mainit? Ay, doon sir. Dagos na sir. Eh. Oo nga, nandito tayo. Kami dito, maliliit lang kayang tao. Yan, basta patuloy lang tayong magsipag. Lahat yan. Hanggang abot yan doon. Kanino tanim tong yung mga saging? Sa kanila po. Kanila? Opo. Ah, Sa kanila po ito eh. Bali, patira kami. Bantay lang naman dito. kanila mismo? Kanila. Yan, sa magulang niya. Ayun po ang bahay oh. Wala nang palang problema kahit magtanim kayo dito na magtaniman eh. Malawak ang taniman, Kaya sir. nga. May ibibigay ko sa'yo, te. Hindi ka. Malanggam dyan, sir. Ay, ano naman si sir? Jesus Maria. Be. Halika. Dito ko muna. Ito guys, inabutan nga po namin sila na gumagawa nitong plot para mapagtaniman ng mga gulay na ibinigay natin kahapon. Yan, talagang yung sinabi ko kahapon, ito yung seeds, kayo na yung bahala. Pero talagang gusto din talaga nilang kumita, gusto din nilang magkaroon ng hanap buhay. Kaya ito, gumawa sila ng plot para dun sa mga seeds para maibenta nila kung sakaling gumanda yung tubo. Opo. So ngayon ate, may ibibigay ko sa'yo galing ito kay Ma'am Ebon Jameson. Jameson po? Kay Ma'am Ebon Jameson. Okay. Ikaw na yung bahala dito ha. Yes, sir. 5,000 to. Opo, sir. Hati na lang kayo. Ako man, sir, nagbabudget lahat. Ha? Ako man nagbabudget lahat. Iyo, sir. Totoo lang. Ako talaga nag-aano ng pangkonsumo namin. Lahat, Oo. lahat. Lahat, sir. Hindi, sige te, ibigay mo na sa kanya. Hindi, joke lang yan. Ako lang talaga inaasahan talaga. Padala talaga sa inyo yan. So Salamat. ikaw na yung bahala kung ano yung Salamat po. magagawa mo dyan sa 5,000 na yan. Ikaw na yung bahala. Ay, ininegosyo ko ito, sir. Malaking bagay ito na makakatulong ng husto ito Babalik-balikan sa ka amin. namin dito ha. Opo, sir. Kayo Titingnan lang sana. namin yung development sa buhay niyo. Sana. Sana mapaayos din yung bahay niyo han eh. Ay, bibili ako, sir, ng pang-ati. Mabuti, Ang sir. bubong? Pinaalala mo. Ikaw na yung Kasi, bahala. tingnan mo naman. Kawawa naman yung namin eh. Butas-butas na yan. Tutulo na yan dyan sa loob. Oo. Sana marami pang tumulong para Opo. mapaayos Sana natin naman. to. Sana may malaki ang puso na makita talagang lahat nila ang kalagayan dito namin. Ganito lang. Kung sakali bang may magpadala tayo ng tulong para maayos tong bahay nyo, halimbawa bumili tayo ng materials, may Yes. pag-aanan ba tayo? Yung sasakyan Meron, ng sir. materials. Kareta po. Sa inyo? Hindi, yun dyan hihiramin. Hinihiram Sa lang? kanila po yun. Kanila? Hihiramin po. Ah, Opo. ayan. So maghintay-hintay tayo ng mga
updates, no? Yes. Kasi may mga ano sa akin na gusto ko yung tulungan, baka mapaayos tong bahay Opo niyo. nga, sir. So, hintayin na lang natin. Pero wag muna tayong umasa, ha? Oo, sir. Okay lang, sir. Mag-ano tayo No pag andyan na. O, basta ituloy lang yung pagsipag. At Maghapon kami ito, sasabihin ko rito, ulit sir. sa inyo, ha? Sasabihin ko ulit. Yung mga sponsor namin, tumutulong sa inyo. Opo. Mas lalong tutulong sila sa inyo pag nakikitang mas lalo kayo nagsisipag Ay, kahit yes, may sir. tumutulong sa inyo. Opo. Kasi yung ibang tinutulungan, yung ibang natutulungan, Opo. habang tumatagal, lalong tinatamad. Opo, sir. Kayo dapat, mas lalo pa kayong sipagin Opo, habang may masikap kami, tumutulong sir. sa inyo. Masipag kami. Nagtsatsaga, nagsisikap araw-araw para makakuha ng pangganon lang. Oo. Nakakaraos na kami niyan. Okay lang yan sa amin, sir. Basta hindi kami gumagawa ng masama. Kaya nakaw ka dyan, makukulong ka. Pumatay ka, makukulong ka. Saan ka ba? Di ba? Gumawa lang tayo ng kabutihan. No? Okay lang magtyaga-tyaga sa mga ganito. Okay lang, sir. Maganda Ganyan ang naman sa buhay. katawan yan. Oo, Huwag lang ganyan. magnanakaw. No? Ganyan ang buhay namin dito. Kung ano lang ang nangakalakal na pwedeng mapapakinabangan, maluluto, makakaraos sa pang-araw-araw na pagkain. Ganyan lang. Ganyan ang buhay namin. Kawawa Tsaga, din naman tsaga. itong mga tao na ito. No? Hindi ako nakatapos, sir, ng pag-aaral. Sa totoo lang. Kaya hindi ako nakaka-apply ng magandang Ano trabaho. tinapos mo? Ano lang ako, sir? High school. Pasalamatan mo yung sponsor natin, si Ma'am Ebon Jameson. Salamat na marami po si Ma'am Avon po. Maraming salamat sa bigay niya pong pangkapital po namin ito at ito po pagsisikapan namin na mapaunlad po namin. Maraming salamat and God bless po. Ayan. Si ate, anong gusto mong sabihin? Judy? Salamat po. Ma'am Ebon. Ma'am Ibon po. Salamat po. Ayan. So ako na po, pasensya na guys, no? Talagang mahiyain. So ganyan talaga yung personality niya. Yan. Sana darating yung time na ma-overcome mo yung hiyaman eh. Kasi mas maganda yung walang hiya. Ayan na. Mas maganda yung hindi mahiyain. Ay, basta nasa lugar. Ano eh. Oh, ikaw na yung bahala sa 5,000 na yan, no? Okay po. Oh. Thank you so much. So pagkatapos namin dito guys kay Ate Marcel tsaka sa kanyang kinakasama, nakapangako kami kahapon dito na babalik kami at gugupitan namin yung mga bata diyan, yung mga pinsan yata, mga kamag-anak nila. Ngayon kami na bahala ni Putol sa paggupit. Sir, gusto magupit? Oh. Oh. Sino para May dala kaming pansit doon. Okay lang ba? Istorbohin muna namin kayo. O doon muna tayo. Oo. O para... Ate, halika, dito muna tayo. Ayan, magandang hapon ulit. Kuya, ate. Kumusta po? Mabuti po. Kuya, ano yung... Luto na ba tayo? Kumain ng hapon. Kumain na kayo? Isa. Magluluto tayo ng pansit habang nagugupit kami. Magluluto tayo ng pansit. Pagkatapos natin, salo-salo tayo sa pansit. Dito kami, mga kaibigan, tulong sa kapwa, oras ay nagkalaan. Kung ikaw man ay nangangailangan, dito lang kami. Mabilis po, umaba yung buhok niya. Oh, next!